Hi guys, what's up, what's up? Ngayong araw na ito, gusto ko samahan niyo ako. Gusto kong surprisehin si Vanessa. Gusto ko siyang ipagluto ngayon. Actually, lagi ko naman siya pinagluluto. Pero ngayon gusto kong ipagluto yung paborito niyang pagkain. Tara, samahan niyo ako. Mabitin, ayoko na kasing patagalin pa. Huwag na natin patagalin, nangihinaya lang kasi saya kapatalik. Noon pa lang kita nakita, biglang mapawang saya pero nakakabitin. Hindi ko na kasi alam ang tanging paraan. Basta mahal kita, pangakong di kita iwanan. Sana baby, huwag ka nang matakot at umamin ka na. Kaya baby, lumapit ka na sa'kin at sabihin mo na. Sabihin mo na na ako ang gusto mo kasi alam ko naman. Paano kung ikaw ito na lang? Paano kung walang mangingialam? Ako ba'y hanggang tingin na lang? Sana ay hindi na. Sabihin mo na sa'kin kung ika'y may aaminin, para di tayo mabitin. Ayoko na kasing patagalin Hindi pa. ko na pahahabain, gusto kong dumiretso. Hindi na kita dadaanin sa mga invento. Wala na akong mahabang paliwanag o komento. Mahalaga alam mo na ikaw lang ako kumpleto. Madaming iba dyan, kayang ibigay lahat. Ang kaso lang hindi na magawang maging tapat. Masyadong nalibang na magnakaliin. Ingatan kung ano ang kapalit ng panahon na nasasayang. Bagamat sa panahon ngayon mahirap talaga makuha at mahagirap kung sino ang di ka mapapaluwa. Hayaan mo na dito lang ako, handa akong magkusa. Iparamdam sa iyo pangakong dito hupa. Ayoko din namang masayang ang pagkakataon at sa huli ay manghinayang. Tapatin mo din ako nang di tayo naghihintayin. Sabay nating taparin at gawin din ang wala ng Paano hiwalayan. kung ikaw ito na lang? Paano kung walang mangingialam? Ako ba'y hanggang tingin na lang? Sana ay hindi na. Sabihin Filio, Ninoyzinho. Pagod. Naglakad lang kasi ako. Pawis. So yun guys, habang nag-aantay tayong minamarinate yung manok, gawa muna tayong salad para sa sidings. Meron ako ditong pinamili kanina. Actually, 3 ingredients lang naman. Kamatis, cucumber, lettuce, para sa pinaka-dressing niya, lemon, olive oil, salt and pepper, zarta. Zarta ito yung Arabic spices. So, start na tayo. First, kamatis muna, syempre. Nasa gitna. Kailangan natin i-dice, guys. Medyo masakit pa yung kamay ko kaya hindi ko masyado mahiyong maayos. Yun. Simpleng hiwa lang. Ngayon, lagay na natin yung dressing. Ngayon natin itong lemon. Lemon.
olive oil. Olive oil na hindi mabuksan. Ayan. Salt. Maging pepper. At yung zapa natin. Sauce lang natin siya. Dadaanin sa mga invento. Wala na akong makabang paliwanag o komento. Mahalaga alam mo na. After na ready nun, lagyan muna natin sa fridge para ma-chill natin siya. Prepare natin yung marination ng chicken. Meron ako ditong chicken breast, 3. Kaya lang medyo makapal siya eh. So, kailangan natin gawain sa gitna. Para mas mabilis maluto. Yan lang. Ayun sa dalawa. Medyo matigas siya kasi frozen eh. Ayan. Tapos, lagyan na natin yung pang-marinate. Siyempre, yogurt. Lagyan natin dito. Yogurt. Salt. Magic syrup. Lalagyan ko ng magic syrup para mas malasa. Pero nasa sa inyo yun kung gusto nyo. Para sa akin kasi mas maganda may magic syrup para mas malasa. Pepper. Paprika. Zata. Konting cumin. At syempre yung pampabango natin, cinnamon. Tapos mix lang natin siya. Medyo mahirap haluin. Kaya kakamayin ko na. Dapat halong mabuti. Ayan.
After nito guys, kailangan natin siyang i-marinate for at least 1 hour para manuot yung lasa. Ayan. Guys, fridge muna natin siya for 1 hour. Ayan na siya guys, so yung pita na may zata saka olive oil. Nilalagyan natin ito para magkaroon ng konting flavor yung pita natin. Ayan. Ayan. Ngayon ready na yung marinade natin. Salangan natin. Ay, syempre, lagyan na pala natin ng mantika. Hindi dumigit. Ayan. Konti lang. Ayan. Sarap na natin. Ayan na siya guys. Oh. Lang natin konting apoy. Siguro lutuin natin to mga on each side siguro 3 minutes. Kasi madali nang maluto yung ano eh, yung chicken breast kasi manipis siya eh. Yan natin po, pwede nang balik ta rin. Ayan. Ayan. Actually, yan ang hinahanap nating kulay yan. Ayan, ready na. Paano natin siya guys? Sakto lang yung luto niya. Ating flavor. Yan, ready na. Plating na lang tayo. Ito yung muna yung chicken. Yung pita natin. Tupi lang natin siya. Yan, bali yan na siya. Na-plating natin. Mamaya na natin lalagay yung salad dito sa side na to. Kasi mamaya late siyang dumating eh. So ilalagay ko pa sa microwave. So mas maganda yung salad naka-chilled. So ma-microwave ko muna, sabay ilalagay natin yung salad dito. It's bem grata. Ah, eh? Graças a Deus. Ang tayo pa sa lubong. How's everything?
that? No, senta amore. Senta, senta. Pwede ka. Pwede ka. Oh, Si May. Uy! senta amore. It's my cheaper glass. What a feeling. Oh, wait. It's like the moon. Okay, quanto only moon? Ha? Wala ba? Only this one. Sorry. Then, this is the special. Ewan, Loki. What if he's smelling Loki? Ah, Lupi go there? No, I go there to cook the pasta. I don't want somebody to cook because maybe something wrong. We got a steamed fish. Salad. Huh? How's your menu today? Ah, it's okay. How's your menu today? But I think tomorrow yun. Good. Ha? Why are you laughing? Jesus! Why are you laughing? Your face is so sad. Why? Because it's special today. Ah, meu Deus, my friend. Why? It's potato. Ai, era baking. Amore, this one, this one, need on Insta stories. Can you take my Later, try first naman. No, I want to post. It is being Istanbul. Let's try first. Please. Amore, please. Amore, só um pouquinho. This bem Istanbul. Tira um pouquinho no dente. Desantar. Ha? Desantar. Ah, okay. It's muito Arabic. It's your favorite. Na? Why? Because I'm from Middle East. E esse pão, You like? amore? I love. You know? How do you make this? Nossa, amore. No. You're live. Sério? Why? See guys? She loves my food. Where you are live? Instagram?